Uban ni Mariang magluoga, bistado ko ka Maria. Sa ginuman ni kasako di migpakiblit. Ining karinyo ko ining. Ulit-ulit sanay ko subago, taditay ka natawan pang ulog. Pero isi ko man. Ining amot ko ining awan na regus papati ko. Mas magoy na mamagoy-bagoy na galing sa trabaho. Bumagoy lalo, ining apagturog. Pirti. Adi si Maria, nagpapaamot-amot manini. Biraw, kung talagang abo. 1 hour later. Walang ka ni Rodolfo. Nagribok na ka. Tara Maria, subago pa ako kanimulat. Kaya araw ka mo ito bagong rigosika. May na ito, lang amot-amot ko. Ay, silabyan tanay ka. Pamot-amot man ka. Kinasadi. Ay talagang kinuyo ko magpamot-amot nguan. Kada anong kiblit mo, di ba sa'yo ka makadadaling nguan? Pwede no. Nag-intong na pati Rodolfo. Baydan mo na yung itsura ko. Subago pa nga manika. Ay, gawin mo pati ay. Gawin mo gum. May na. Dad nga kung magayon. Di mo ba saan madadara Rodolfo? Ano sa pag-una mo sa ako? Makakalagkad mo sana ako basta-basta? Ano obligasyon sa di balo? Di mo pinagkakasta na pinag-aatman? Naikoy ka. Uri ka man kung nagliway sa akong man Rodolfo. Ano manika Maria ta nag-arti mo na? Ay, silabyan tanay ka. Magkabuk ko sa agum. Nya paanoon ko yung tadaman ako na ako kung nagtuya, nag-unos ko subago. Di man ako nakaiit sa kulay Kada anong kiblit mo, di ba sa'yo ka makadadaling mo man? Pwede no. Nag-intong na pati Rodolfo. Udma, ta siguraduhan kung makako kong pangulog. Basta pakibliton mo sana ako. Di mo ko tinawan sa pangulog Rodolfo. Magtimili ka kakakiblit. Ano nga ni, si Maria man. Ano man ikaman na? Kung subago, ba't aran mo kukusagwan? Kinta na kung nagtay ka sa pangulog, ababat arka ni mong adidudu kong laka imtong. Grabe man ika Maria ay. Sabihin ko sa imongan Rodolfo maturog na ika. Kaya nang gayon ko ini. Baydon mo, di mo basang ininguan malunamitan. Lucy pala ni Dawi. Di sana ako nakapag-anap. Inunus subago, bumubos ang kitang pagbigyan. Nagpaamot-amot pa ako. Ay niya kinarog kitong talaga gusto mo, biraw. Miturog na naman kita kading maraot abuot. Mala. Turog na sana. Nagparasabi na ako sa imo Rodolfo. Di mo na kaya Rodolfo mo. Tagalan. Ako matataglantay ka.